Saan mo? Wala din. Walang? Hello! Saan? Hello! Tambay muna. 12 pa eh. Ay mama, may aqua flask oh. Tingnan nga natin. Yan din yung regalo ko kay daddy nung Pasko. Kasi siya na lang daw walang aqua flask sa kanila. Kaya yun. Tambay muna tayo dito pag mag-antay ng oras. Pwede mo na siya palakarin, kuya? Ha? Palakarin mo na. Mamay na lang matayin. Makulit to ma. Habol-habol dahil dyan. Kamusta yung Aqua Plus? Magkano? 550 nga. Silipin mo. Para nagiging tama. Uy, dito tayo titingin ng laptop pa. Oh, si mama. May iwan natin doon. Saglit lang naman. Okay lang. Off mo muna yun. Okay? Tara. Dito tayo dito. Teka lang kung meron. Tapos, baking meron. Tigot-tigot yarn. Stop mo na. Tingin kami ng vlog. Ay, ano to? i3. Gusto ko dati i5 pataas. Okay na. Ang gulas. May mga high-end kayo na laptop. High-end. i5 lang. Ayun, meron. Saan yung iPhone? Asus. Acer. iPhone to. Ito ba yan? Hi-Fi. Malilinis yan. Ikaw maglilinis. Ikaw talaga maglilinis. Madali lang naman linisin yun eh. Tatanggalin mo lang eh. Oh, gusto mo? Dali. Ano yan? Bibili na tayo niyan kasi makulit ka na. Hindi tayo makakalabay. As ano? Depends Sentro level. Isa din sa required sa automatic na Kailangan kailangan pantay. Hindi pa naman Nakakasira pantay kasi dun ng- sa may ano natin. Saan? Sa lagay ng washing. Bakit? Pag nagda-dryer ako dun, sumasayaw dun yung ano. Nakakasira agad din ng ano, ng washing. Kahit anong washing. Kahit ang washing. Pag Kaya hindi ito siya may sentro. ganyan siya, i-guide mo yan para Yung ano kasi vibration yun. Ay, oo, kailangan. kailangan di siya umuuga, tapos pantay siya. Pwede mo adjust yung isang paa niya dun. Isa lang ang na-adjust. Oo, isa lang. Umiikot na. Ay, gusto mo? Ulo. Gusto mo? Initan na. Yan yung kawakan mo ngayon. Kapyo, kapyo! Pag kayo tisoy, hawak-hawak. Labi. Oo nga, o yan. Diyan ka pupulit. Sakay mama dyan. Gusto mo kapyo po. Gusto mo kapyo po. That's, tapos. More? Attention parents, please do not leave your child unattended while riding the ride. Enjoy the ride, kids. Kapyo, kapyo, kapyo! Samuel! Ay! Wala pa masyadong tao kasi 10 AM pa lang sa kami nauna.
4 cheese, ma. Isa. Yay! Sarap niyan, ma. Cute ng ketchup. Ketchup. Pag may tirang ketchup kayo, ya. Yeah. Whopper. Fries na. Ihip lang din na lang ko. Record na parang. Kain! Hindi, mainit naman, ma. Sabi ko sa'yo, Lalo ka tuloy. masunog yung dila niya. Ano? Kain ng ano. Hindi na. Yung tubigan niya din sa bag. Tubig. Pinikap na ni Daddy si Tisoy. Dito mo na kami. Diyan! Thanks, Mama. Diyan! Samuel. Laway-laway naman. Picture natin. Wala na siyang energy kasi inaantok na. Tagal naman ni Daddy. Hi guys! Uwian na! Di ba siya nainitan, ma? Yung sinag, may kumot dyan eh, yung pang kortina.